may tanong ako sa'yo. Okay lang ba? Boss Maeng, sabi mo 208 yung tinik ng bangus. Eh 240 pala, sinearch ko sa Google. 214. Oo, kulang ka ng 6 na ano? Hindi, mga hinangin kasi yung Buslando eh. May electric fan kasi ako, mainit eh. Merong 110, merong Tay, magpasyatat na kay Tay. 120, Titigan kayo dyan. 120. So ito naman yung mga menu natin, 140 isang piraso, pakwan 140 rin po ang isang piraso. At anupihan dagat. Yan po yung tatampal, no? Ang ganda, fresh na isda. Magkano tatampal, te? 160 pesos. 160. 140 na lang sa'yo. Ayan po, ito yung laman, no? 120. Alumahan at ang mga tumpukan ay 100 pesos. Masag na dito ay 120. At 120. Mga latagig na pusit kalawang. So yan po yung price at tunggong. At 100 pesos per kilo. Hawak mo ang bit? Ala ko hawak mo ang bangus. Yun, hawak mo ang bangus. Alright, isang magandang umaga sa ating lahat. Tayo ay nandito upang sa mga update na ating i-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Ayan, nag-usap yung dalawa. Si alias May Pogi at si B2. Shout out, good morning, good morning. Good morning. Shout out sa iyo, B2. Alright, so dito tayo sa pwesto ni Boy Bangus. So ito yung kanyang mga bangus, 90 pesos. Merong 110. May ilang hati ito, may? Dalawa lang daw. Magkano dito? 150 Buslando. 150 ang kanyang bangus. Eh dito, Wala pa, hindi pa na ano eh. Hindi pa na sizing. yan yung mga latag ni... China kasi yung magsasizing. Oo. So ito yung mga latag ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus dagupan. Uy! Nabuhay si Boy Kasoy. Boy Kasoy, shout out sa'yo. Ang pagbabalik ni Boy Kasoy sa Malabon. Ano yan? Parang tinapa. Parang tinapa yan ah. Buslando, ano yan? Mga Oo. tulukot yan. Boss Maeng, may tanong ako sa'yo. Okay lang ba? Boss Maeng, sabi mo 208 yung tinik ng bangus. Eh 240 pala, sinearch ko sa Google. 214. Oo, kulang ka ng 6 na ano? Hindi, mga hinangin kasi yung Buslando eh. May electric fan kasi ako, mainit eh. Yung nilipad yung ano. Nadaya mo ako doon. 208, 214 pala. Mali pala yung bilang ko na ano. Yung 6. Pinagtsagaan mo pa ng bilangin yun. Minanual mo pala. Oo. Dali mo ako Hindi doon ha. baka sa buntot may naano lang, may dumikit doon. Ayun. 214 pala ang tinik ng bangus. So, Ayan, baka nasama. may sumiksik pa doon, di ko nakita. Ayun. Pero 214 malapit pala. lang, di ba? 6 lang naman eh. 6 lang, okay na. Pero pasado pa rin naman yung 6 lang naman ang kulang. Kasi baka dito yun eh, sumiksik dito. Oo. So, salamat, Boss Maeng. Thank you, thank you. Ilang ate? Alright, so dito tayo kay Boy Putik. So, shout out sa'yo, Boy Putik ng Malabon Fish Market. Good morning. Boy Dilapia, good morning sa inyong dalawa. Good morning. Presyohan po dito, no? 370 yung per kilo ng mga golden pompano. At ang mga presyo ng mga bangus kada piraso, merong 110. Merong Tay, magpasyatat na 130. kay Tay. Titigan kayo 120. dyan. 120 at meron din siyang 100 pesos. Yan po yung kada piraso na bentahan dito ni 100. Napakamura. Sobrang mura. Boy Putik. Ayan, ang 100 pesos, no? Uy, murang-murang. 90 pesos naman dito kay Boy Tilapia, ang kanyang tilapiyang Batangas. Tandaan niya, pili mo ako. Ayan.
Yan po yung mga presyo ng kanilang latag na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market, no? Shoutout Boss Lando. So shoutout sa iyo. Hawak mo ang bangus. Hawak ko, bangus. Hawak ano? Hawak ko balis. Kasama tilapia. Hawak ko rin. So yun po, no? Hawak niya ang tilapia at hawak ni Boy Putik ang bangus. Yes. Sa bawat galaw mo ako'y nabi. Alright, so yan po yung update natin sa kanilang mga latag. So salamat, El. Thank you, thank you. Medyo ano ulit tayo. Dito naman po ay 130 per kilo ng mga pusit, kalawang at tumpukan po ng mga ampalaya, no? So yan po yung mga bentahan din ng mga gulay dito sa Malabon. Ay, shoutout. Morning, Lodi. Shoutout sa'yo. Shoutout mo naman yung asawa mo. Shoutout. Ayun. So, magandang umaga. Wala kang ano ngayon? Wala yun lang eh. Naubos yung tortilla? Oo, pinagkagawa nga. Fresh na fresh yung tortilyo eh. Galing nga sa... Mura na yon. 180 yung tortilyo mo. Mura-mura. Galing nga sa akin yung kaibigan ko eh. Nasa Saudi nga si Boy Boy. Ay, shoutout kay Moy Moy. Boy Bayra, nasa Saudi, 1.6. 250 pala bentahan niya na. Nagbagsa ako ng 180. Oo, dito taas ko. 230 nga, bentahan. Dito yung alam mura, 180. Sayang, kaya pala pinagkaguluhan. Oo. Eh, alam mo naman mga ano natin, naghanap ng murang presyo talaga. Pa ng porsidro. Oo, ang ganda. Fresh na fresh, 180, napakamura nun. Saka nagtanong nga ako magkano, 230 to 40. Ay boss, pusit. Salamat. So, shoutout rin sa Moy Moy. Ayan si Moy Moy, dumating. Shoutout. Ang bilis dumating, kaalis na, bumalik agad. Malapit ka talaga, Moy Moy. Ginawang photo sa disyerto. Pinauwi na. Inawi na. So, salamat, shoutout. Thank you, thank you. Good morning, Ate Rogie. Wala si Dayan. Sa bahay. Ayan po, no, yung mga manok natin dito. Atay balona 140 at bahay kuya po ay 100 pesos kada balot. Boto-boto, pakpak. So ayan po yung mga update sa mga manok na calves dito sa Malabon Fish Market. Alright, yan po yung mga presyohan ng mga prutas na inyong mabibili. So, na-update natin yung mga presyohan dito ng mga gulay, no? So, ito naman yung mga menu natin, 140 isang piraso, pakwan 140 rin po ang isang piraso. So, ito yung presyo ng sito, kada tali ay 20 pesos. Ang palaya natin ay 80 pesos per kilo. So, yan po yung mga tag price na kanilang bentahan ng mga gulay dito sa Malabon Fish Market. Nakakamura at nakakatipid ka pa rin sa kanilang mga latag, no? Lapu-lapu. So ito yung mga salay-salay, salay batang. Ayan o. Fresh na fresh. At mga isang kitang na naman na fresh din po. At alupihan dagat. Yan po yung tatampal, no? Ang ganda, fresh na isda. Magkano tatampal, te? 160 pesos. 160. 140 na lang sa'yo. Ayan po, ito yung laman, no? Yan po yung laman ng tatampal, no? Na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Yan po dito sa pwesto ni Bito. Taba, no? Yan, no? Taba ng mga ano ng tatampal natin.
Marami naghahanap yan, hindi na daw talaga nila matsyempohan. Yung ano, tatete na torta. Masarap yun. Okay, salamat po ate. Thank you. So, ayun po yung ano, tatampan na 160 po yung kilo. At ito yung mga talaba natin. At yung mga tahong natin, ang mga presyo po ay 100 pesos kada tabo. So, tuloy pa ang ating update dito sa mga latag nila dito sa Malabon Fish Market. So, 120 sa mga lumahang, 140 po sa mga isang tulingan na malalaki. At yung mga tumpukan po dito ay 100 pesos at 50 pesos sa mga tumpukan, no? Bawat ka lang. Alright. Magkano hipon? Yan, basta ando, 280 na lang, wala 320 kasi 280 ang mga per kilo ng mga hipon dito, no? So, tumpukan po, no? 100 pesos, no? Tumpok. 100 pesos kilo. At pusit kalawan natin 150 per kilo. 200 ang kilo. Pusit kalawang po, no, na ating ina-update. So, yan po yung mga latagan na ating naabutan dito sa latag ni Kuya Ricky. So, kada piraso po yung bentahan. Kaya kada piraso na bentahan po ng mga bangus. 180 kilo. At magkano Kuya Ricky? 140 na lang po per kilo ng mga ulo ng salmon. Hawak nila ang bit. Hawak nila yung bit eh. Boss, Salamat Kuya Ricky. dali na si Tom pag uwi mo. Yung Si Tom. Tom. Tomal. Si Tomal. Oo nga daw. Grabe. So dito naman po yung mga presyohan ng mga hipon ay 250. Uy, quality. Ganda oh. 250 na per kilo ng hipon. Bukas matakas na yan. Malamang. Sigurado automatic yan. 400 na nga yung iba, hindi namin Oo. kinuha eh. Thank you. Alright, so yun po yung mga presyo. Tumpukan din po. Ito yan oh. 100 pesos. Tumpukan din po ng tilapiyang Batangas. 100 pesos din po kay Ate Lorna. Shout out, good morning. Shout out, good morning sa inyo mga kidos. Shout out. 120. Alumahan at ang mga tumpukan ay 100 pesos. So dito naman po yung mga presyohan ng pusit kalawang ay 120. No? 120 per kilo. So dito ay 300 pesos kilo ng mga hipon. At napakamura ng mga alimasag, no? Dito ay 120. Tapos 260 sa mga kilo ng hipon dito, no? So yan po yung mga price update na ating ina-update dito sa kanilang mga latag sa Malabon Fish Market. 120 per kilo na mga alimasag. So yan po yung mga update sa mga tilapiyang Batangas dito sa Malabon Fish Market. Alright, dito 260 per kilo ng mga hipon. So yan po yung presyohan ng mga hipon sa Malabon. At 70 pesos mo, napakamura ng kilo. So yan po yung presyo, no? Napakamura ng kanilang bentahan dito sa kanilang latag sa Malabon. At ito yung mga kada piraso naman ng mga bangus natin. May 120 at 140. So dito tayo, mga tumpukan din ng mga galunggong. Ayan. Pinay, gulang pa. Eh, gulang pa.
So 140 naman po dito sa mga pusit, kalawang. Ginawa ko lang yung ano. Walang din yung binigay. Ate. Lalunggong babae, mami. Wala kayo. Ah, shoutout sa'yo! Ayun. Ayun. Akala ka wala ka eh. Buti tinuro ko sa akin ni Avatar. So yan po, no, 140 po yung per kilo ng mga pusit, kalawang, mura, no? Yan ang mga presyohan ng mga pusit, kalawang. So yan po, kilo 70 at 100 pesos per kilo. Mga hipon natin ay 50 pesos. Yan po yung mga tumpukan. 450 po sa per kilo. Ay, magandang umaga. Magandang umaga. Magandang umaga, people. Ayan, no? Dulong po ay 220 ang per kilo. Meron din 50 pesos tumpukan, no? Ayan, no? Tapos belly. Belly 100 pesos tumpok. Ayan. At 120 mga latagid na pusit, kalawang. So yan po yung price update natin dito sa mga latagan na Malabon Fish Market. Grabe pusit, kalawang, ang dami, no? So ito naman po yung 100 pesos tumpukan ng mga galunggong at 100 pesos per kilo. Boss Lando. Good morning. Pwede kung gusto niyo 30 days. 200. Kung 40 days, 150. Pre, kamusta na? Ayos lang. Alright, dito, no? Tumpok, 100 pesos at Tandaan na lang ang tumpok. 90 pesos na kilo. Murang-mura, mapapamura ka sa dami. Oy, good morning, Boss Lando. Ayan, mga tilapia. Ito malinis na eh, kaya hindi ko na maibablog. Malinis na yung pwesto eh. Ito lang, Boss Lando, yun na lang. Oh. Ayan, 90 pesos per kilo ng mga tilapiyang Batangas. So dito tayo kay Paring Butoy. Paring Butoy, good morning sa'yo. Magkano dito sa hipon mo? Paring Lando, 300 lang yan. 300 pesos ang kilo at 280 naman dito sa kabila, no? So yan po yung price update natin dito sa latag ng hipon ni Paring Brian sa Malabon Fish Market. Salamat, pre. Thank you. Alright, so yun po. Dito na po natatapos ang ating vlog sa kanilang mga nilatag na ating naikutan. So maraming salamat po sa inyong lahat. Enjoy and visit po and God bless. Bye-bye.